siguro, lagi may nagtatanong sa akin, siguro, pag nakikita, sorry po sa Octagon, pero nakita niyo ako minsan sa Octagon. Pag nakikita ako sa Octagon, tatlong lugar lang naman kung nasan ako. Hindi ako bibili sa walk. So, sa CR, hindi na ako pumunta sa account manager. So, pwede naman yung tingnan sa phone. Ako yung wife ko ba't mahilig mag-check doon. So, sa big room, tsaka sa wall of fame. Lagi ko siya tinititigan. Tapos minsan may lalapit. Sir, ano ginagawa mo? Nakatitig sa wall of fame. Yan. Bakit? Ini-imagine ko na umaangat yung picture ko, hindi for the sake of publicity or popularity. Parang nagno-no BS assessment ako sa sarili ko. Ini-imagine ko na yung cross-lines, di ko pinapansin. Parang nag-i-invisible yan sa akin kasi business ko lang naman din. Ini-imagine ko dumadami yung partners ko, umaangat yung ano. Tapos minsan nare-rearrange ko yung mga partner ko may crush dun sa ibang high pin, pinagtatapat ko yung picture. Natin, yung mga may crush kay Laugan, dinitikit ko yung picture, nare-rearrange ko. So ini-imagine ko, nagno-no BS assessment ako. Gusto ko malaman kung lumalaki yung team ko, dumadami yung natutulungan ko, dumadami yung leaders ko, ako ba yung leadership ko umaangat? Bakit? Kasi you have to be an intentional leader. Kailangan aware muna ako sa nangyayari. Are we clear? Yes? Pag faded na yung picture mo doon, magsipag ka ng todo or magpa-update ka ng picture. Or magsipag ka na lang ng todo. Okay ba? Yeah, magsipag ka na ng todo. Better yun, magpa-update ka lang ng picture. Bad vibes niyo. Gusto mo lagi kang umaangat. Okay ba? Ako talaga yung kailangan mag-take one for the team. So you must be willing to learn and willing to change. Saan ka matututo? Books. CDs. Sa mga trainings. Kaya nga maganda yung Star Academy. Ang contention ko lang doon, gusto ko, dapat yung mga hindi pa star, pwede rin sa Star Academy. Kasi, kaya nga nagsa-Star Academy para matutunan mo kung paano maging star. Pero ang requirement sa Star Academy, dapat star ka. So medyo weird. Buti na lang sa Macau, hindi na ganon. Star Academy Macau, alam di ba? Star Academy Macau is open to all who qualified, not just those for, not just for the stars and star creators. Kahit gold or lapis executive, pwede ka mag-qualify sa Star Academy. So you have to be willing to change. Kailangan willing ka din mag-back. Next. Okay. So, lead yourself well. You are the role model. Ito yung natuwa ako sa sinabi ni Lilian Ong. Ultimong $5 million circle na daw siya, nagkakarada pa siya, saka nagbabayo-photonic scanner sa bangko. Doon sa bank manager. Diba? Grabe, diba? Sabi ko, wow. Sobrang nakarelate ako, sobrang natouch ako nung sinabi niya yun. Kasi, nung nagagana ko for Team Elite, sabi ko, hindi talaga ako magiging Team Elite if I don't kill the Blue Diamond. Sabi ko, hindi siya mag-exist both. Sabi ko, hindi talaga siya pwedeng, parang Jon Snow. You have to kill the boy to be the Lord Commander, the 998th Lord Commander of the Night's Watch. For the Watch. So, di ba? Parang Jon Snow. Pinatay ni Jon Snow si Jon Snow Boy Bastard para maging Lord Commander, 998 Lord Commander of, although he was killed. So, anyways, he was stabbed to death. So, diba? So, ganun din. Sabi ko, grabe si Lilian Ong, $5 million circle member, Team Elite, nagkakarada, nagbabayo-photonic scanner sa bangko. Di ba parang dito sa Pilipinas, diamond ako, emerald ako, blue diamond ako, 1 MTC na ako, ako pupunta sa office niya. Hindi, meet niya ako sa office. Di ba? Grabe, iba siya. Wala siyang paki sa image. Ang paki niya, to be the role model of leadership. Naalala ko tuloy nung time na kailangan na talagang magkarada ng client na sa Starbucks. Tapos parang kinakabahan kami, baka paalisin, tingin yung barista. Nag-take one for the team talaga ako. Kinarada ko siya sa loob ng CR. Pero kaming lalaki. Tapos paglabas lang namin, okay naman. Bumili naman siya. Na-try ko na rin magkarada sa tabi ng SLEX. Yun, hazard kayo pareho, dun sa gitna ng dalawa yung kotse, dun kami nagkarada. Nagawa ka na siya. Di ba? Noon hindi ko, yung Blue Diamond Marlon will never do that. Blue Diamond na ako pwede, hindi ko yung gagawin. No way, di ako magkakarada sa Starbucks, sa CR, pwede. Di ako magkakarada sa SLEX. Hindi ako pupunta sa office niya, Blue Diamond ako, meet niya ako sa neutral place. Ganun ako dati.
May abang ako dati. Late siya, alis ako. Blue Diamond ako eh, ba't siya late? Ngayon, 1 hour siya late, di okay lang. Kakarating ko lang din. 2 hours late, ay di okay lang. Hinahanap ko pa rin yung Starbucks. Ikaw yung kinasag na. Ano ba, inis ka na. Ay, 3 hours ako late. Ay, ganun ba ako din eh. Parang hinahanap ko pa rin yung Starbucks. 3 oras ako naghahanap. So, nagbago yung ugali ko. Di ba? Kuha niyo ba? Di ba? Bumalik na uli ako doon. Lahat, pinapatulan ko na. Referral call, cold calling. Pinapatulan ko na. Dati hindi na uli ako naggaganon kasi Blue Diamond Marlon ako. Hindi ko na yung gagawin. Pero nung narinig ko, Lilian Ong nagkakarada sa bangko. Di ba nakakahiya? Anong tingin sa'yo pag nagkakarada ka doon? Parang kang ahente, parang kang sales agent, pero wala siyang pake. Kasi lead yourself well, you are the role model. Kaya nga siya 5 MDC eh. Okay ba? Yan. So, kill the Blue Diamond to bring out the team elite. Kill the boy, become Lord Commander. Yes, marami ka matutunan. Marami lang pangit sa Game of Thrones, maraming porn scenes. Pero leadership, medyo marami-rami kang matututunan sa leadership. Pag nanonood ko sa Game of Thrones, yung mga kids ko nakikinod, so lahat ng bad scenes fast forward. Yung mga dialogue lang yung gusto ko. Yan. So, next. To lead yourself, use your head. To lead others, use your heart. Si Lilian Ong kasi sabi niya, ano daw siya, parang sales executive ng advertising company. So, sanay daw siya mag-rally ng ng sales, ng target, yung ganyan. Pagkausap daw niya yung mga downline niya, lagi lang niya naisip yung points, pag nakita niya yung GV, ilang sets, may demo ka ba, may gift ka ba, yun lagi yung una niyang banat. So parang umabot daw siya sa point na yung mga downline siya, pag nandyan siya, ayaw siyang kausap, umiiwas daw sa kanya. Nakarelate ba kayo? Ako siguro ganun din ako before. So, tapos na-realize siya, dapat daw, hindi daw pala lahat ng nag-join sa new skin kagaya niya, na-go-getter, i-red, parang mga ngagat, parang mga susunggab. Hindi daw pala lahat parang gano'n. So, na-realize daw niya, nung ginagamit daw niya yung heart sa partners niya, ito yung example na binigay niya. Dati daw, pag may partner daw siya, maraming guest, medyo maraming guest, walang guest, sisitahin daw niya yung walang guest. Ngayon daw, maraming guest, medyo may guest, walang guest, congratulations, buti you made it to the BOM. Ganun na daw siya ngayon. Huwag mo i-congratulate dahil wala siyang guest. Kino-congratulate niya dahil nasa BOM. Remember, naman yung mga tamad, okay pala yun, kahit wala akong guest mamaya. Kino-congratulate niya kasi nasa BOM. Here, dati daw, papagalitan niya yung walang guest. Para daw ma-feel bad, kasuklaman na siya. Ngayon daw, kino-congratulate niya. Kino-congratulate niya, nandun daw sa BOM. Dapat daw ganon. So how do we use our head to our own business? Yung kanina, yung no BS assessment. Pangalawa, di ba, what you do not measure, you can never improve. So kaya, pag sa sarili lang natin, kahit ako pag sa sarili ko, talagang pure numbers, per hour, per BOM, per row, per event, binibilang ko talaga kung ilan yung sa partners ko, per minute, ilang LTO wise pansets, ganun ako mag-isip. Dapat talaga binibilang natin. Don't use adjectives to describe your business. For example, may consultation ka with your upline. Uy, upline, dami ko namang na-guest. Madami is an adjective. Don't use adjectives. This is not journalism. This is business. Use numbers. Ano ibig ako pag sa partners ko, tinuturuan ko sila mag-isip kung paano mag-isip ng sa sarili ng business. Ano ibig sabihin ng madami? Madaming dalawa, madaming isa. Kasi masapak ka isang beses, madami na yun. Madukutan ka 2 beses, marami na yun, di ba? Mag-guest ka ng 5 beses, hindi yan. Ano, di ba? Diba? 1,000 butil ng bigas, hindi yun. Tama ba? So, don't use adjectives to describe your business. Use numbers. Because number 1, numbers don't lie. Number 2, numbers can be measured. Number 3, what you do not measure, you can never improve. Okay ba? So, sunod, to lead others, use your heart. Huwag baliktad. Sa sarili mo, heart ka. Sa partners mo, brain ka. Dapat baliktad. So, natutunan ko yan sa wife ko before. Lagi ko siya dinadaan lagi sa logic. Sabi ko, logic ka niya. Wala logic na siya. Sabi niya, favorite dialogue ko sa wife ko. Inisip ko nga naman, hindi ko pwedeng daanin sa logic ang creature of beauty. So,
Ayan. Yes, isip-sip ako. Hindi na ba si Ben? Wala. Ben, may balak ako. Biro lang. So, yan. Dapat, ganun din sa partners. Diba? So, laging unahin mo muna, uy, ano ba yung concern mo? Ano ba yung nararamdaman mo? Okay ba? Ba't walang yes? No, maghirap, no? Grabe, okay lang yan. Maulan nga naman. Okay lang, bawi tayo next time. Tapos, tsaka ka mag-discuss ng number. So, gano'n. Hindi pwede mo, ano naman yung apply ko, tanongin yung points ko. So, ayaw na nila magpakita sa'yo. Diba? So, next slide.